Hi, Chef Kyle. What you doing? Ano to tao? Adobong paksiw with sitaw. Wow. So, atong akong gibuhat dere kay ako sa anggi giluto, giinit ang karne. So, shout out sa mga babae na gusto. Mga lalaki na kawad muluto. Libre ni siya. Lukoy bangkal. What's up? Ato ni hulutoy nga mabang sa tantaon mo. Suka dun eh, suka. Ako lagi. Hindi dugon na. Ting. Oh, sorry. As you can see, ato na siyang gibusan og suka. Puto-puto na siguro. Ang tignan ito ng whole video dito. Luto na to siya. Oh, ang sa'yo sunod. So, napansin ninyo nga wala na hitabo sa iya. Abot ka nung nagluto-luto na kami kay we were given the chance to cook for dinner. That's why we grabbed the chance. So that's why we're cooking right now. And we don't know what to do or how to do the Cooking. because we don't do the cooking, we just do the cleaning and the washing. Tapos, lagyan natin ng toyo. Kita ang koyo. Kita. This is not sponsored, guys. Sulti naman siya yung giluto. Kung tama ba naman yung luto? Basta pabuton. So makita na to na dili ni diba? Ano, napansin ninyo nga wala ni hanaw sa mga isubuhat karon. Mao din yung Mabutan guys. Kung sa may metabo nun, ilang kaon nang masimpalpat. Kung sa may tabo, boy, nahitabo, ano yung mabuhat, di na mabalik ang mga panahon. Char. Chor! Ay, so nganong nagluto mi karon? Nagluto mi karon tungod kay si Ma'am Letlet kay bago siya buhok. Shout out to Ma'am Letlet. Bago na siya buhok, dili siya mugunit og ano daw. Dili siya mugunit og mga raw foods. That's why we are asked to cook for dinner. Char. So, nakita na itong umuro na siya ng adobo but it is not enough because lalagyan pa natin siya ng Patong. patong.
Sitaw. Sitaw, bataw, patani. Shoutout kay Daryl. Asa naman ka? So, later on, maggagawat pa tayo ng Sila sa... Alam pa tuloy yung asin. Ayun, ayun. Yan na to. Muna siya si Gordon Ramsay 2.0. So, wala dyan may nagtanong sa YouTube ano guys. Amo lang dyan na siya for our stock knowledge and siya tama. Pero wala man may stock knowledge because we don't have any experiences in cooking. That's why we just, kanang trial and error lang. So, feel ako, tama-tama na iyan ka. Ano to? Secret ingredients, asukal. Asan ba? At least, tamis-tamis siya gamay. Yan na lang. Uy, black pepper guys. Sama na, do ayaw na. Iksawa. Ito lang guys. Hindi po ito. Last na ng bato. And mom, if you're watching, I hope you will be proud of me because this is my first time cooking. This is my first time cooking for dinner. And I am also proud of myself because this is an achievement. It is like one of my bucket lists because someday I will be going to have my family, my own family, and I want to cook for them because I want them to be happy every time they see me cook. Mga ka-level na ko nga sa pagluto gud ang mga ka-level na ko kay murag mga kuan mga pangalan ko si Gordon Ramsay. Ano nga gud ang mga ka-level, mga humble lang man gud yun eh. So amo siyang kanang katila mo kanang adobo nga medyo lata-lata gud ang batong nga nang buhaton amot ugma unya mo lang punta mo lang. Oh, butangan ato oh. Know this? Bago, oh. Oh. Uy! Lagi. Siya to. Ito na yun.
special dish. Wow! So, ano sa isunod? So napansin ninyo nga wala na hitabo sa iya. Abot ka nung nagluto-luto na mami kay we were given the chance to cook for dinner. That's why we grabbed the chance. So that's why we're cooking right now. And we don't know what to do or how to do the Cooking. don't do the cooking. We just do the cleaning. Cleaning. The washing. Tapos, lagyan natin ng toyo. Kita ang player, kita. This is not sponsored, guys. Ganyan. Yan. Chef. Sinusulti mo sa yung giluto. Ano kung tama ba ng ginagawa? Ito na siyang paabuton. Surya. So makita na to nga dili mi si Ana hanggang lake. Ha? Ha? Bugo ka siya. Kat. Kat. Ha? Umukan ni. Sige. Diba? Ano? Napansin ninyo nga murag wala may hanaw sa mong ginabuhat karon. Mo din ginabuhatan guys. Unsa may tabo ron, ilang kaunon masking palpak. Kaya kung unsa may tabo, mo'y nahitabo, wala yung buhat, hindi na mabalik ang mga panahon. Ay. Chokwa! Ay, so nganong nagluto mi karon? Nagluto mi karon tungod kay ano si Ma'am Letlet kay bago siya buhok. Shout out to Ma'am Letlet. Bago na siya buhok, di siya magunit kay ganda. Hindi siya magunit ng mga raw foods. That's why we are asked to cook for dinner. Nakita na itong umuro na siya adobo but it is not enough because lalagyan pa natin siya ng Patong. patong. Sitaw. Sitaw, bataw, patay. Shout out kay Daryl. Asan ka? So later on, maggagawa pa tayo ng Sila sa ang pamilya ko. Muna siya si Gordon Ramsay 2.0. So wala dyan may nagtanong sa YouTube ano guys. Amo lang dyan na siyang for our stock knowledge and dyan siya tama. Pero wala man may stock knowledge because we don't have any experiences in cooking. That's why we just kanang trial and error lang. So feel na ko tama-tama na iyang ka
Ito na to. Secret ingredients, asukar. Asan ba? Ito. At least, tamis-tamis siya gamay. Ano lang? Uy, black pepper. Sama na, do ayaw na. Iksaba. Ito lang guys. Hindi po to. Basta na lang. And mom, if you're watching, I hope you will be proud of me because this is my first time in cooking. This is my first time cooking for dinner. And I am also proud of myself because this is an achievement. It is like one of my bucket list because someday I will be going to have my family, my own family, and I want to cook for them because I want them to be happy every time they see me cook. Mga ka-level na ko sa pagluto, pero mga ka-level na ko kay mga si Gordon Ramsay, ano lang ko mga ka-level, mga humble lang mga good job na eh. So amo siyang kanang katila mo kanang adobo nga medyo lata-lata gud ang bataw nga nang buhaton amo ugma unya ulat unta ulat. Oh, tangan ato oh. Know this? Bago, oh. Oh. Uy. Lagi. Yes, sir. Ito na yung special dish. Gamay lang ako. Daw sa nang ay bagong nang So ato na lang pailayan kaya ato na lang pagbuton ng mga Again. Ato na sa pailayan guys. So tapos na tayo sa ating lechon paksiw with sitaw. sitaw, with bagoong, with sugar, with vinegar, with toyo. Sana all. Sana all ilagay dito all.